Hello guys! Welcome po sa aking channel. Ang mobile number na ire-register nyo is much better po kung smart, para smart SIM or smart number, para po magamit nyo po ito sa smart money or smart padala. So ilalagay po natin is
Then after mag-proceed, ito na po ang kasunod. Dito po is meron pong nakalagay na invite code. Kung meron po kayong referral, pwede nyo pong ilagay dito ang inyong invite code para makareceive po kayo parehas ng free gift to PayMaya. Pero kung wala naman po is pwede naman pong dito po sa I don't have an invite code. So dahil sa wala po tayong invite code, dito po tayo, pipindutin lang po natin yung I don't have an invite code. Ito na po, meron na po tayong PayMaya account na ginawa. Ganyan lang po kadali ang mag-register sa PayMaya. Okay? See you on my next video po para sa pag-upgrade naman ng ating PayMaya account. So, yun lang po and see you again. Thank you. Bye. Mama, don't stress your mind.